Attention sa mga anak dyan na minsan ay naging rebelde sa kanilang mga magulang. Alam mo, anak, <laughs> alam mo kayo mga anak na kahit mga mayayaman na kayo, na kahit sakala ninyo ay tagumpay na kayo, hindi na ninyo kailangan ng mga magulang ninyo dahil kumikita na kayo, kaya nyo na ang buhay nyo. Kahit makamtan nyo pa ang lahat ng yaman dito sa mundo, kung tinalikuran nyo ang magulang nyo dahil sa hindi nyo pagsunod sa kanilang kalooban o maybe meron kayong nilabag sa kanilang mga alituntunin na, o sa mga hangarin nila sa inyong mga buhay, and then you just went on with your life, you just went on with your will, disregarding their love, their respect, their trust, their labor, their sacrifices for you, at ikaw ay nasa maayos na ng kalagayan and you never look back, you never get back to them, you never ask for, for sorry, you never ask for forgiveness, you never reach them out, you never say, hi, hello, I'm still alive. You are living your life without them, without connecting with them, without letting them know. Well, of course, matanda ka na. 26, 28, 30 ka na or even 50 ka na or uugod-ugod ka na. Meron kang responsibility na mag out sa iyong mga magulang. Kasi ang sabi ng Panginoon, pay children, obey your parents. 'Di ba? Honor your father and your mother dahil yun ay yun ang pangako ng Diyos na may kalakip na pangako na sabi niya, all may go well with you and you may live a long life. Diba? So, Marahil sinasabi natin, okay naman ang buhay ko, maayos naman ako, masaya naman ako. But deep inside you, meron ka pa rin sa ibutong ng puso mo na kamusta na kaya sila, kamusta na galit pa kaya sila sa akin? O ano kaya kung ireach out ko sila, mapapatawad kaya nila ako? Or how is it like? 'Di ba? Kahit hindi mo truly care, hindi ka nagki sa kanila, but then kung alam mo sa sarili mo na meron kang isang bagay na nalabag, meron kang isang bagay na na-frustrate sila. Please do something. Kumilos ka, reach out mo sila, mag-message -mag ka o mag tumawag ka, sabihin mo you're okay and you are really very sorry, you must do something. Hindi mo nalang lang hahayaan na ganun na lang. Time will heal. Time will help you forget. Hindi yun makakalimutan kahit kailan. Ang kailangan na gawin ay yung iris out and sell those things right. Diba? Uma Abutin mo ang mga magulang mo. Kasi, walang matino, walang mababait na magulang na itatakwil ang kanilang mga anak. Dahil ang, ang, gusto ng mga magulang, ang mga anak ay mapaayos, mapabuti, maging masaya sila at maging maayos ang kanilang buhay kahit sa kung halimbawa may, may pamilya na sila at sa kanilang mga apo, lahat ng kanilang generation, yun ang desire ng mga magulang na magiging maayos ang entire generation nila away from curse but full and loaded and overflowing with blessings na nanggagaling sa Panginoon lahat ng gawa ng kanilang mga kamay pinagpapala di po ba? so mga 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 rebelding mga anak diyan hindi mo man tatanggapin na ikaw ay rebelde, but, you know, mabigat na word yan sa akin, siguro, na binitawan ko. But, like nang sinabi ko kanina, kung meron kang isang bagay na nilabag, o meron kang isang bagay na sinaway sa mga magulang mo, and then you just went on with your life, disregarding them, come back to your parents, humble yourself, humingi ka ng kapatawaran, and get their blessing, and your life will be blessed too. So, marahil ito, palaisipan sa iyo, palaisipan sa iyo to na you need to do something. Hindi yan nadadala sa haba na ng panahon na time will just heal. Hindi yan mahihil sa panahon. Kasi maaalala at maaalala pa rin kahit gaano na yan katagal. Napatawad ka man o hindi pa. Pero syempre, napatawad ka na ng mga magulang mo na sinuway mo sa na lang o kahit ang sarili mo na lang ang probably hindi mo pa napapatawad kaya kung napatawad mo ng sarili mo napatawad ka na, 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 na napata, napatawad mo sarili mo na ginawa mo ang mga bagay na yon make a move reach out to your parents humingi ka ng tawad at mapapaayos ka you will be reconciled with them and you will live a life that is holy, pleasing, and acceptable to the Lord bilang isang anak. Kung sinasabi mo na mahal mo ang Diyos, sinasamba mo siya na hindi mo nakikita, paano mo siya mamamahal? Kung ang mga kapatid mo, ang mga magulang mo na nandiyan dyan, na pwedeng pwede mo silang abutin, pwede kang mag-hug, mo silang kamayan kung ayaw mo ng hug, di ba? Hindi mo magawa. Paano mo magagawang mahalin ang ang Diyos na hindi mo nakikita? How can you be? Kasi ang mga tao dito, representasyon niya na kung mahal mo'ng magulang mo, mahal. Kaya mga bata, kung nais niyo na mapabuti ang buhay niyo, hindi lang sa buhay niyo sa ngayon, kundi sa salit-saling lahi ninyo from your generation to down to your generation. Makipag-reconcile ka nyo sa inyong mga magulang. Reach out to them. Say sorry if you need to. Kailangan mo talaga yan dahil hindi ka naging masunurin sa kanila o naging pabaya ka sa so dapat mong dapat ginampanan sa pinagkatiwala niya sa, sila, nila sa inyo na responsibilities ninyo na obligation nyo na gawin ninyo hindi nyo ginawa, nagkulang kayo sa kanila Then, humingi lang kayo ng kapatawaran. And alam nyo, ang puso ng magulang ay talagang puso ng magulang. Hindi nila kayo matitiis. Hindi nila kayo kayang pabayaan na lang na ganun-ganun na lamang. Ang gusto nila, may bigay sa inyo ang blessing upang mapabutit, mapalawig ang buhay nyo ngayon at man, Kaya, Go na! Reach them out na! Sumunod na! Magpakabait na! Mabuhay na ng tama! Hindi lang ayon sa kung ano ang tama sa inyo, kundi ayon sa kalooban ng Diyos at sa salita ng Diyos. Pagpalain kayo mga anak. Amen.